Naligpit na kami ng pin. So yun mga par, good evening. At ito na nga, dahil sa browt nga dito sa amin at nagkayaan yung mga tropa, di pupunta kami dun sa Neverland, dun sa barangay namin. So again Neverland pero neighborhood yun, kasi malakas yung signal doon banda sa tuwid. At sasama ko yung mga pinsan ni Mrs. At may baon kaming takori na negro, tapos ano, tubig, mineral, pansapin, may tinta yung dala, Kape. itak, kape, panggatong, tsaka yung kulong-kulong natin para magdamagan na ano to, online para maka-upload tayo, kasi pahirapan sa pag-upload ng ating mga vlog yun. At sinamahan tayo nila yung mga kaibigan natin ng mga pinsan ng ating asawa sa service. Siguro magdamag kami doon, kaya magdadala kami ng panggatong para magkape. At abang-abang na lang sa mga kaganapan ngayong gabi. Time check natin ngayon ay alas 10, 12:41 time check. Wala talaga, parang out kami. Walang wifi, talagang dita lang yung ano namin. Oh. 0-0. Oh, let's G. Ayun, tamchik 12:52. At dito na nga. Uban na yan, alis na Ito na nga matasimpulan mo na. Yeah. At nag-asimbol na kasalukuyan. Tin. Mana ko punta sa batong. Tadi ako mo sa di bato. Yan, nagamit sila ng bato na paggagatungan. Yan, lalagay kami ng pin. Yung tilt natin gagamitin ito. Kasi kami itong apat. Parang mapapalaban yung tilt natin ngayon kasi parang ulan may low pressure yun.
ko yan. Diba? Tatang mo dyan. Tatang mo dyan. Pare. Pero pare yung flashlight natin pare. Para tayo makapag dot ba ng tubig. Wait lang. At ako'y magpapagod pa. Kakalsa sa madaga ba to? Ay, ayun. Huwag mo naman kita ko rin. Huwag mo sa taga. Huwag na ka mag-online. Sige, wala ka tinting niya. Sa luwas ito parang. Ang tent natin ay. Pangit pare. Ayun na. Pangit pare, matatapon. So, ayun na ulit na nga. Malaki yung tent. Siyempre, bubuksan natin. Bali, plasagan mo nga pare, putang ina mo. Ay! Gadayo. Plasagan mo lang pare. Oo! Huwag ka muna paring mag-online pare. Lupit. Tayo maggatong muna pare. At ayan na, nakakasit up na natin yung ating tent. Nagkautot pare. Kung di na bilay luwit. Ayan, gatong na. Amoy! Oo. Amoy! Ano talaga? Ang service at ito okay na. Nakasit up na yung ating tent. Malupit. Pwede matulog sa labas. Nathan. Amoy. Sa power bank. Anda. Kiliyo. Muli ay Tristan kung sabi ba ang danguan na lawod. Kaya mo. Ayan, gatong na. Bonfire. At may takoritan daral ng ano, Medyo Negro. maitim. para magkape habang nag-online. At tapos purpose niyan para maka-upload tayo kasi wala nga ang kuryente, brown out po. Pag pinatay ko tong ano ilaw ng GoPro, madilim po yan, try natin wala po, wala tayong makita kundi yung yan po generator dyan, yung nakita nyo na liwanag. At ito yung gatong namin, nabuhayin natin yung ilaw natin. Yan. Brad, Huwag magkasabi kami. Brad. Yung tubig namin dala. Dala ng tubig. At kukunti yung tubig natin. Oh. Ano kung magpwedeng kita kay Baros? Saktuin mo lang yung tubig para mabilis, para sa apat.
Ayan. Oh. At may sasakyan na dadaan. Mga nag-online pa. Ayan. Di mo saan, kada mo loob. Ha? Kada mo loob. Ang kasalukuyan na nag-iinit tayo. Ito natin sa loob ng ating bahay. At siyempre, habang nag-antay na mainit yung tubig natin, tayo ay mag-online na. Ayan. Basta ito. Kapag tayo? Ito po yung kape. Putay ka nun. Kinakasama na mo kaya kito. Why? Huwag sa kape. Oh. Nandito. Dito kami ngayon sa katuligan ng neighbor road. Nandito kami ang barkada mong tunay. Aawit sa iyo. Uy, tabo yan. Babayin mo siya ka. Mag-voice over na siya na ikakoy dyan. Ayan. Kapi tayo, kapi. Ito sa kape. Timpla, timpla. Kaya nga ni. Oh. Nagdanat kaming tubig. Kami nga ni Darwang Bantam nakaisip magkatulidan sa neighbor road. Ano, yaka mo, kapi pa siya na kami, burat nila. Oh. Bain na. Kaya baka makapawit baka. Makapiot pa yung Kuya RJ sa adi. Huwag na din kapi. Sira nga ni April ang ganwan. Sabi naman ito kuya, adi kang tangan to. Kita ko tagatag. Sira kay April tapos si Jim. Para itik. Sila yung ano pag-agno pa sa nabaoy na. Sa San Fernando na kung sira. Di ba mo nagkakapi? Sito ko nakausad ng kape. January. Pilipit. January, dakulo na sa igin mukaan. Neighbor road nga ni ka tulidan. Nagrakit ng tigkawin, backwards. Oo. Ayan. Quarter to 4. Ito nga, nagsigarilyo ko. At dito kami sa tent. Yung ilaw namin ay ano, nalubat na. Ayan o. Amo ay. Pero magkakape mo laro gano'n. Amo. Dito kami sa ano, katuwidan ng Neverland. May Harap ng tagpulo. Team Itik, kami para Itik. Sabi ni Kaya na. Sana naman niya tagpulo siya. No? Napuran na ako tubig. Ay. So mga par, at ayan, umaga na. Time check natin. At lubat yung ilaw ng ano ko. Alas 5. Alas 5 yung oras. At ayan, magkakape na kami ulit. Ayan. Yung spot natin ng cellphone gagamitin natin.
Ayan. Kape. Medyo maitim na yung takore namin. Medyo lang yun. Medyo. Ayan mga kasama ko. Amoy! Oo. Mga team itik. Pato. Wow. Team ganso. Ayan si Dib. Ayan tint namin. Nagamit oh. Ayan yung sponsor ni ano. Ang pangalan nun. Ay ano, Kuya Stan. Ayan. Nagagamit na natin. Bali dito ko nagpaumaga kasi para maka-upload tayo. Ayan. Kasi pahirapan yung pag-upload. Kaya dito na natulog. At ayun, nawa ng Diyos, naka-upload naman kami. Ako. At yun, umulan. Umulan, di naman kami nabasa dyan sa loob. Kasi naman kaming apat. Yan, tsaga-tsaga lang. Yan ang mga buhay ng vlogger para maka-upload tayo. Kung sa magko-comment na madilim, normal lang po yan kasi gabi kaya madilim. Pag umaga, maliwanag. Sumisikat na yung ating aring araw. At palubat na yung ating cellphone. Pag may generator magbukas, mag-charge na naman tayo. At ayan, may ano, signal number 1 na ba tayo? Hindi pa. May papasok na naman tayong ano, masamang panahon. Parang di nalulubayan yung Bicol ng ano, ng bagyo. Ayan. Amo ay! Amo? Yan, sana wag nang lumakas yung ulan. Kanina, ay kagabi, marami yung tao dito. Halos dito sa kabahan ng neighborhood ay ano, puro mga tao. Mga nag-o-online din. Pagkagising namin, kami lang yung natira. Mga motor. Tapos may tumawag sa amin yung ano, kamag-anak nila misis. Nagpapasundo yung kapatid sa San Fernando. Kaya kung magbangka na lang para masundo kung halimbawa sa Bula o kaya sa Nabua. Kasi di naman makadaan yung sasakyan doon sa ano, papuntang San Fernando. Kaya nga sila na stranded. Mamaya hintayin natin yung update nila kung ano yung sabi para masundo natin. Hindi nung makakarating yung sasakyan dun sa ano, San Fernando. Kasi ang balita ko may mga ano, may mga gumuho na lupa sa daanan. Pero pag halimbawa walang ulan mamaya, itatry kong magmotor. Itatry ko yung San Fernandong pasukin. Magmumotor lang ako para masundo natin kung ano, kasi kawawa naman yun na stranded galing Maynila. Ayan lang yung update natin ngayong araw, ay ngayong gabi pa pala. Camping. Saan mo nagliliwanag? No. Yo, may nagtara diyo. Ito pa nung kareder ang kape. Nakulkan talaga. Oo. Sabi na anak mo sa baba pero na
sa YouTube studio. Pag ginawa sa YouTube studio, mas Sino kumpa. kayo? Kandas na. Kamang ngalas. Tinagbak ka dyan sudita? Di. Bataway! Ang nagawin lumos na lumos. Di mo na ako kapag sa iba ko yung timplahan ko eh. Ha? Nabutangan mo nun. Nalipat ko mga maraon din. Adara sa taparik. Gagaling ko ko ah! Butro! Kriminaway. Ay! Buset! Jeep, kopi jeep. Jeep lang na jeep. Pandisal ako rago. Pandisal. Naligpit na kami ng tin. Ay, bisan na. Umaga na. Ay.
Ayan po, pauwi na po kami. At ayun, success yung pag umaga namin dito sa ano. At nakapag-vlog pa tayo at nakapag-upload tayo. At ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat sa mga sponsors, sa mga viewers na ating nanonood, nagtsatsaga sa ating mga vlog. Maraming salamat sa inyo at ingat po kayo palagi. At ayan, Junior Arman. At ayan, ingat kayo palagi at maraming salamat. Bye-bye! At sana wag nang tumuloy yung bagyo sa atin sa Bicol. Yun.